siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama nyo pa rin si DJ Rocky and this is Beth's Secret File. Si Beth na nawalan ng kapatid. Yung kapatid niyang sobrang malambing, sobrang madiskarte, sobrang kasanggan niya sa buhay. Bigla na lang kinuha ng may kapal. Pakinggan na po natin ang mga kabisyo natin nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. And by the way, bago ko po i-share o bago ko basahin yung mga comment ng ating mga kabisyo out there, alam niyo po ba na in-email sa akin to this week lang, tapos ang special request sa akin ng sender, basahin ko ng October 5. But since hindi ko siya mababasa tomorrow, since SPG yung secret file natin, today is the perfect day para basahin ko siya. So, I hope kahit papaano, no, through reading this secret file, makomemorate or yung parang you remember the good times that you had with your brother. Sabi dito ni Boy Pindot. Tsaka yung October 5, Saturday. Actually, Saturday. So, nagbabasa na ako ng secret file, di ba, Monday to Friday. So, October 4, hindi rin naman pwede kasi nga SPG. So, the closest day na pwede ko siyang basahin is today. Hindi ko rin siya pwedeng gawin na parang October 7. Parang ang layo naman no? Although 2 days lang naman yung difference. Pero I think this is the perfect time to really read it. And I think kahit papaano, 'di ba, may babalikan kayo on October 5, sabay-sabay niyong pakinggan ng kapamilya mo yung secret file na pinadala mo sa akin. And minsan kahit alam nating masakit, may iyak tayo, parang ulitin-ulitin pa rin natin, no? May ganoon tayo Gusto natin 'yon. Yung madama natin ulit yung presensya niya through reading stories or listening to stories. Ito naman sabi po, no, ng ating mga kabisyo. Charles Sanchez says, naiyak ako sa story, pero ma-share ko lang. Kagabi, nasa prayer meeting ako ng churchmate ko. Nag-praise and worship kami. Pinikit ko yung mga mata ko. Pagkapikit ng mga mata ko, nandun yung tatay ko. Ang weird lang kasi buhay pa siya. Pero nakikita ko siya sa pagpikit ng mga mata ko. Umiyak ako to the point na hindi ko siya maintindihan kung bakit ganun. Buhay pa naman siya, pero bakit? So mabalik tayo sa SF ngayon. Gusto ko lang sabihin na ang buti-buti ng kuya mo, pinagpala siyang tao kahit may kapansanan siya. Pero sadly, kinuha na siya ng may kapal. At tinupad ninyo yung hiniling niya sa inyo. Tuloy lang ang buhay at lumaban lang. From Charles Sancho. Uy, Charles Sancho good thing na meron kang ganong klaseng prayer meeting. Actually, kapag may nagyaya po sa inyo na Bible study, prayer meeting, sana kung sakaling ayaw nyo talaga, you decline in a very respectful way. Hindi yung may side comment pa kayo, diba na, eme lang naman yun. Sa totoo lang, it helps. Sa totoo lang, it helps. Sa panahon po ngayon na ang dami-daming ingay ng mundo, you need silence. You need people around you na makikinig sa'yo. And kailangan mo din ng mga taong naiintindihan yung Word of God so that kahit papano, diba, you are on the right track. Kasi kapag wala kang guide or parang rules na sinusunod, baka mapunta ka sa mga ibang klaseng daan. Maligaw ka sa ibang daan. At etong pagkaligaw mo, mahirap nang makabalik sa tuwid na daan. Eto po sabi ni JP Babasa. Payo ko sa sender, gawin nilang buhay ang alaala nila sa pagbisita nila sa puntod ng kanilang kapatid every weekend para kahit paano buhay siya.
At naipaparamdam na lagi pa rin siyang kasama. Ganun talaga ang buhay. It's hard, pero kailangan tanggapin. Ako, this year, namatayan ng lola. 94 years old. Lagi kong kabonding. 40 days after ate ko naman ang namatay. 47 years old. Kaya ayun, every weekend, laging dumadalaw sa kanila para lagi silang buhay sa aming alaala. Ganun lang din yung gawin niya. And by the way, moving forward pa rin. Pabati po kay Ma'am and kay Franco Caballero. Happy birthday. Maraming salamat po, Ma'am. Ito pa sabi ni Riza, kung sino pa yung mabait, siyang kinukuha agad ni Lord. Lalo na't malapit kayo sa isa't isa. Condolences sa iyo, Beth. Marami kayong masasayang alaala ng kuya mo na hindi makakalimutan. Ito pa po ang sabi ni Cardo. Nakakayak yung SF. Naalala ko bigla si Papa nung nagkasakit siya. Napakahirap yung sitwasyon na yun. Yung pabalik-balik sa ospital. Ayoko na uli maranasan. Napakabigat sa pakiramdam kaya lagi ako nagdarasal na kahit kinakapos, wag lang magkasakit yung pamilya ko. Shoutout po, DJ Rocky. Ito pa sabi ni Doc Yorche. Condolences sa pagkawala ng Kuya Uwa mo. Sa kwento mo, ramdam ko yung pagmamahalan ninyong magkakapatid. 2 taon nang lumipas pero hindi nawala ang kirot sa puso ninyo. Dala ng pagkawala niya. Nakasanayan nyo na yung dalhin. Hindi man natupad yung mga pangarap ng kuya ninyo, mapanatag sana ang kalooban ninyo na may guardian angel kayo sa katauhan niya. Na binabantayan kayo ng may ngiti sa kanyang labi. Ituloy nyo lang ang buhay, alam ng Panginoon lahat. Patuloy na manalig. Ito pa ang sabi ni Darwin. Condolences sa nangyari kay Uwa. Pinakamasakit na heartbreak honestly yung taong talagang malapit sa buhay mo ang mawawala. Kahit anong ngiti ang gawin mo, nandun pa rin ang sakit at lungkot nang dahil sa pagkawala niya. Kaya gusto mong maging okay ka, hindi dahil parang hindi mag-alala ang iba, kundi para itago ang kalungkutang itinatago sa iyong kalooban. Shoutout po kay Denver Tirog at Divine Denise Cheer Up Sender from Joshua Morales. Hi kay Jonald. Hi din po kay Ronald Velasco. Hi din po kay Robert. At ang sabi niya, condolences to you, Sender. Pakatatag ka, tuparin nyo lang ang mga pangarap ni Uwa nung nabubuhay pa siya. Enjoy life. At alalahanin nyo sa isipan nyo magagandang alaala na meron siya nung nabubuhay pa. J.R. Legaspi says, shout out sa mga Grab drivers na Pilimon. Ngayon, ginawang 2 set na lang ang destination ni Grab. Lalo na kay Angelo Benaventura. Ang tindi, Mamilimon. Ano yun? Sabi ni Gap Villeta, God is in control. Ayan. Ang dami pa pong nag-comment sa ating secret file for this evening. And marami nang kiramay sa inyo. Alam ko 2 years na yung lumipas pero nandun pa rin yung sakit. And lagi ko tong sinasabi kapag meron ako nababasa na ganito na may nawawala, namamatay, kinukuha ng may kapal, na you can't really move on from a loss of a loved one. You'll just learn to deal with it. I remember nung time ng COVID. Eto, share ko lang ha. Yung mama ko yung unang nagka-COVID sa amin. Yung kasagsagan talaga, yung pumutok yung COVID. And sobrang higpit na mga hospitals and yung mga kalsada, sarado, plus agawan ng mga rooms. Ubusan ng pera. And imagine, nung time na yun, naswertihan lang na merong kilala-kilala, yung ganun ba? Tapos ako yung mismong nagbantay sa nanay ko. Ang tumanggap sa nanay ko, PGH actually. And meron silang sinasabi doon na hindi ka sure kung pagpasok mo, pagdala mo ng pasyente mo doon, makikita mo siya paglabas ng buhay pa. May ganun. Kaya nung time na yun na nagka-COVID yung nanay ko, kinikilabutan talaga ako. As in, sobrang hopeful ako at the same time, kabadong-kabado ako, worried ako na baka mamaya, alam mo yun, baka huling bye ko na yun, huling, ay, pagaling kayo, yung mga ganun ba, ang daming
Ang dami pumasok sa isip ko, pero ang gusto ko lang talagang mangyari, gumaling yung nanay ko. Kasi hirap siyang huminga eh. Biruin ninyo yung, di ba meron yung nilalagay dun sa, sa point finger. Tapos, pag nilagay mo yon, dapat ang oxygen level ay nasa 95 and up. Pag bumaba dun, parang, ay, delikado yun, manginginig ka na talaga, diba? Tapos, there was a time kasi na nagpoops na yung nanay ko sa salawal niya. And hindi niya na alam talaga kung ano yung mga nangyayari sa kanya. So, ako talaga yung nag-asikaso. Parang ako yung naging nurse ng nanay ko nung time na yun. So, yun, dinala, ganyan. Ako, papeles, lahat. Ako nag-aasikaso. So parang nare-relate ko yung sarili ko dito kay sender dun sa pag-aasikaso ng papel Pero wag naman sana yung sa ano pa lang ha. Hindi ko pa kaya. Pero yun, lahat kaya mong gawin eh. Yung akala mo hindi mo kayang gawin, na parang magpunta ng ospital ng gabi, na kahit di mo nakikita yung pasyente, okay lang. Basta nandun ka lang. Magantay ng matagal sa ospital, okay lang. Wala kang ligo, okay lang. Lahat ng yun kaya mong indahin. Basta ang thinking lalaban. Basta lahat gagawin para lang maging okay, maging maayos yung kalagayan ng taong minamahal. Yun yung drive mo nun eh. Yung kahit wala kang tulog, kahit gising na yung diwa mo sa loob ng 24 oras, kahit 3 araw ka nang hindi nakakapag-shampoo ng matindi, di ka na nakakapaglibag ng kilikili mo o ng kung anumang singit-singitan mo. Pabango na, hindi mo na magawa. Yung ganun ba? Kasi yung focus mo nandun sa paano pa kaya o ano pa kaya yung paraan para gumaling yung taong minamahal mo. Yun. And I think you did everything para matulungan yung kapatid mo. Yung family ninyo ginawang lahat para madugtungan yung buhay ng kapatid mo. And yung fact na yun, sana makatulong kahit papano. Para dala-dala nyo siya. Para hindi kayo magsisi o hindi sisihin yung sarili na sana ganito yung ginawa ko, sana yung ganyan ko. Tsaka parang ang daming lessons dung sa pagsubok na yun. Na parang akala mo ang pagmamahal, yung bibigyan ka ng tsokolate, bulaklak, o kaya pagluluto ka. Akala mo yun lang yung pagmamahal eh. Meron pa palang ibang paraan para magpadama ng pagmamahal. Yung pagbabantay sa ospital, pangungumusta, pag-aalala. So, ang daming paraan para magpadama ng pagmamahal. At kapag alam mong hindi ka naman nagkulang sa pagpapadama ng pagmamahal, then, you did a great job. And proud sa'yo yung kuya mo. So kung ano man yung daladala nyo ngayon na mabigat, malungkot pa rin sa bahay ninyo, then just embrace it. Yung grieving process, hindi naman minamadali yan eh. At katulad nga ng sabi ko kanina, yung iba hindi naman talaga nakaka-move on. They just learn to deal with it. Meaning, nandyan pa rin, pero mas kaya nang i-handle. Walang presensya si kuya. Mas kaya nang i-handle. Kung dati maluluha ka, pipigain yung puso mo, ngayon maluluha ka pero hindi na masyadong pinipiga yung puso. May mga episodes na maiiyak ka pa rin. Pero at least, kaya nang i-handle. At sa paglipas ng panahon, kahit magkaroon ka pa ng pamilya, madagdagan ka pa ng jowa, lumandi ka pa ng lumandi, mag-iba ka ng kulay ng buhok mo, mag-seamless ka na panty, o whatsoever.
magpatato ka, lahat. Nang dagdag mo sa buhay mo, hindi naman mawawala yung naging impact ng kuya mo sa buhay mo at sa buhay ninyo ng pamilya mo. Madadagdagan yung memories na meron ka. Pero yung mga memories na ginawa ninyo ng kuya mo, hindi yun mapapalitan. At yun ang baunin mo araw-araw sa pag-abante sa buhay. And people who come into our lives teach us to love, to live, and to laugh. And somehow, cry. And that is the beauty of life. At habang may pagkakataon ka pa, kabisyo, na ipadama sa taong mahal mo na mahal mo sila, ipadama mo. Sa mga kabisyo natin out there na may mga kapatid na pasaway. Puro sama na lang ng loob ang ambag sa buhay mo. Pwede pa pong magbagong buhay, no? Pwede pa po tayong magkaroon ng character development. Swertihan din pagdating sa mga kapamilya. Hindi kasi lahat nabibigyan ng mabubuting kapamilya. Kaya nga, naiisip ko din talaga, huwag kaya tayo masyadong mabait o mabuti. Kasi baka mamaya, yung pala, yung standard ni Lord para kuhain kanya ng maaga. Di ba nakakatakot? Baka mamaya, sobrang bait mo, kunin ka agad ni Lord. Oh. So, wag masyadong maging mabait. Yung saktong bait lang para medyo mag-isip si Lord na ako kunin ko na ba to? Ay, hindi pa masyadong mabait. Eh. So, tama lang. Tamang sama lang ng ugali. Charot with darot. Anyway, kabisyo, if you wanna share your secrets, share it to me, raketera@gmail.com. I gotta say, BRB as in Bathroom Breaker, still with me, DJ Rocky. Up next po, ang top secrets. You may call our Viber line 091652955595. Kapiling ang inyong basa princess, DJ Raketera, at kayo nakatutok sa 90.7 Mall Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Beth's Secret 5. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!